ng pag-asa, darating din ang ligaya. Ang isipin mo may bukas pa, na mayroong yan. Ang kabigo ay hindi lang upang tumakas ka. Maiin pag nabibigo, dapat na lumaban ka. Well, Ang kailangan mo'y tibay ng loob kung mayroong pagsubok man. Ang liwanag ay muling mamasdan basta't huwag maghintay. ikaw pa rin pala aking mahal. Ikaw pa rin pala. Yan na po. Hindi ko hanapin ang pagkatapos ng lahat. Ikaw pa rin pala mahal. Temptation find its way to me. It's me to trust in you when all of my all my own understanding. Thank Oh Lord, only. Po! Dapat mo yung box dyan. Box na. Junction box. Atay. Ano? Yan. Junction box. Dahil sa pagkakunan. Hindi ko na pagkikilan. Ito magano. Paksakan. Kung doon tayo. So, oh. Kasi parang pagsaksak dito lang nga yun. Yan. Kasi kaya. Dala na tayo. Pero safety dapat yan. Madudublay mo yan natin. Ganun din. Ganun din ito eh. Ganun din. Ikit ka nito. Hindi ko dito. Kasi pagkakit yan, pipili ko yun. Saksak lang. Yung tama, dito na yun. Tapos gastos pa tayo ng mga. Ganun din ito eh. Hindi mo pipili na hindi dalawa eh. Awawin ano pa eh. Ito yan. Ang ito. Ang isa dito. Diretso sa iyo. Kung nilalagit tayo dito. Tama, dito na lang sa taas. Oh, pero kung dito, lahat, isa lang na ganito mga gamit dito. Hindi. Dalawa pa rin. Ito nito. May isa, diretso dito. Ang isa. Ayan po.
Rumah? Natin naman ba na? Siguro, sumuran ganti siya. At ano rin ba? Kan mana? Goblok. Amo! Oy, nang deliver! Ina! Oras na? Ha? Kanti yung mag-asawa. Oras? Napaka-sweet. Maghahain na po. At ayun po, break time. 11. Si... Kuya, marunong na sa vlog. Marunong na sa vlog. Marunong na sa vlog mo dito. Nakamaliwan na. Nakamaliwan na. Marunong na lumarong sa vlog. Ganun pa lang. Time lang muna. Papagulog natin yung mga gamit. Kainan na lang muna. Kainan na! Kanin. Ulam. At ayun, magandang hapon.
naman mo. Yapon na. Ginawa na ito. Magandang hapon mga pare. Oo. Kayo ba ay nakatuma na? Ano ba ang inyong kwentuhan kagabi? Aba kasi kumare. Ari. Tayo mabarik na. Grabe si kumare. Ang eksi ng suot. Uy! Amoy! Pwede siguro ito. Matimbaw. Amo na. Oo. Aba pa kalitan ko. Aba pa sa akin din. Pantayan. Ayun kaya papantayan ko. Balikas mo na. Ay, Biyernes pala ngayon. Oh, anong araw kaya yung Biyernes Santo? Ano yung Sabado? Sabado? Sabado. Baka. Sabado. Mary. Yung Sabado ni Gloria, anong araw kaya yan? Baka linggo yan. Ah, pwede linggo. Oh, linggo yan. Kung yan linggo, Biyernes. Oh, yan. Nagkakatalo eh. Ganun lang yun. Anong araw ang pwede tanto? Ano Biyernes ba? Ano Sabado? Biyernes pala. Anong pizza kaya yung ano? Pasko. April yun. Kailan kaya yung Pasko sa Davao? Davao? Oo. November. November. Magkakaroon na sarili sa Davao. Oo, siguro. November. Kalagkalan. Dumulas tayo. Huwag mo siya si Dagay. Dumulas. Tatay, biglang kumaray. Mahangin. Langin yung pako. Sarap talaga pag nakatulog mo. Bahal na ka. Ayos. Diba? Lupit. Yan na po. Wow. Para si Luka. Ay, nandiyan yata sa Para na doon sa ano? May mangga. Uy, magkano ko? Mabuot pa. Ay, nandito.
Doon ang tapas. Export. Wala ko na. Wala ko na. Nakaparang vlog. Vlog. Laro mo. Di kaya. Di kinaya ni Kuya Noli. Ang puso. Ayun po mga par. Pantay na po yung ano. Yung lupa sa kusina nila Mary. Yun. At baka bukas maano na to. Pupluringin na ni Kuya Gatcho. Yun o. Yun ang nagawa natin ngayon maghapon. Pantay ng lupa sa CR. Tsaka sa kusina. Ayun. Ganda na. Ito yan si ate. Luluto na ang merienda namin. At ayun mga par, hanggang dito na lang muna po yung video natin kasi tapos na tayong magpantay ng lupa. Ingat po kayo at salamat sa panonood sa aming video. Ingat po kayo. Bye-bye!